Kinutlo, gikan sa kasahon sa panultihon. Maukini ang giingon sa kinaagman sa Dios. Una ko sa kanang mga binuhat sa Ginoo. Ang una sa iyang mga kinuna. Gibuhat ako niya sa sinugdan padayon. Sa wala pa buhata ang kalibutan. Nahimugso ako sa wala pa'y lamod. Sa wala pa'y mga tubod ang tubig. Dito na ako sa wala pa ang kabukiran o kabungkuran. Sa wala pa bumata sa Diyos ang kalibutan o ang mga kaumahan. Bisan gani sa wala pa'y yuta. Dito na ako sa pagmalimutan niya sa langit. Sa paghikyat niya sa itagbuan sa langit o sa yuta. Latas sa kadagatan, sa paghayhay niya sa mga pangalod sa langit, sa pagpabuhagay niya sa mga tuluran sa kalaupan, o sa pagsugod niya sa mga tubig sa dagat, sa dili maglapas sa iyang tuklanan. Dito na ako sa pagutang niya sa sukaranan sa kalibutan. Tupad ako niya, maurang arkitekto ako. Ako'y maglilipay kaniya adlaw-adlaw. Malipayon ako kanunay uban kaniya. Malipayon ako uban sa kalibutan o sa katawhan. Ang pulo sa Ginoo.
Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto sa tagang Roma. Sanglit gihimo naman kitang matarong sa Dios, pinaagi sa pagtuo. May panagdaig na kita o ang Dios, pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi sa pagtuo, gidalang kita niya ngadto sa grasya sa Dios, diin nagkinabuhi kita karon, o nang malipayon diha sa paglaom, na makaangkit ngayon kita sa himaya sa Dios. Nagmalipayon usap kita diha sa atong mga pag-antos, kay nasayod man kita nga ang mga pag-antos maghimo kanatong mapailogon. Ang pagpailog makamahimuot sa Dios, o ang iyang kahimuot naghatag kanatong paglaom. Kining paglaoman, dili gayud mapakyas, kay gibuko man sa Dios ang iyang gugma, sulod sa atong mga kasing-kasing, pinaagi sa Espiritu Santo, nga gasa sa Dios kanato. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo anak ninyo, binutugikan sa ipalaan ng Evangelyo sumala ni Juan. Mingon si Jesus siya matinunan, aduna pa takoy daghang isulti ka ninyo. Apan pa kamo makahimo pagpasan ni karon. Apan ni kamo sa Espiritu sa kamaturan, tutulan niya kamo sa tanang kamaturan. Tungod kay siya mosulti ka sa kagalingon. Apan ang bisan unsa kaya nga madungog isulti niya, ug ang mga umabot ipahayag niya kaninyo. Siya mag-imayan na nako, tungod kay siya mudapat sa usay ako o kini ipahayag niya kaninyo. Ang tanan kaya samahan ako ang usap, tungod ini nag-ingon ako nga mudapat siya sa usay ako o kini ipahayag niya kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang tanan kaya samahan ako ang usap, tungod ini nag-ingon ako nga mudapat siya sa usay ako o kini ipahayag niya kaninyo. Minaghanan mo ang sumigsoon, tulong na selebrasyon, Trinity Sunday, BEC Sunday, Father Sunday. Sunday na nato kay Father's Day ato lang inayin. Trinity Sunday, BEC Sunday, Father Sunday, topic, pagpikuras kami. Ang review ng atong liturgical calendar, sunod-sugod tao, Advent season. Sunod, Christmas season, misood ang ordinary time, naputol sa ikasiyang na Domingo o Simana, misood ang Yawa. Misood ang Lenten season. Kung sa Lenten season, Juma season, Marco season, ang Easter season. Nahuman ang Domingo, ibalik ka sa ordinary time, nagsugod itong Lunes. Pero karon, wapag kakabalik ang grade kay Soul sa ordinary time, yan ang tasa ikaw po na simana karon, ikaw sikap, sa uludon na nato ang Trinity Sunday, sunod Domingo, Corpus Christi, sunod Domingo, 29, na timing ang sulipitin nila ni Pedro o Pablo. So, tingnan mga July 6, mugamit na ang balik sa pag-agree. Ngayon, na ang spring heart, pero ito mo nag-Biyernes, hindi mo nag-Domingo,
Kung katapusan, ika-24th Sunday, mga Christ the King, then paano ko sa ito lang. So, ito sa ordinary time, ika na po na simana. Sulod sa 34 na simana. So, Trinity Sunday, una. Ang atong doktrina sa simahang Katoliko, na ano na yung usa ka Diyos o ka personas. Ang mga nato na igsoon ng mga Protestante, wala silang tawag ini. Araw yung paglahi-lahi pa. Pero misteryoso mo ni igsoon. Basta misteryoso, mystery, ang usa ka bahin masaktan, ang bahin dili na ginatugtan. O na nasa usa ka bahin, na yung reason, mo nang kudili na ng masabtan, isa ka na nimo ato na sa realm sa pagtuo. Usa ka Dios, tulo ka personas. So sa mga ato man, nanan nato lang nalisod, ato ni nawaton o buyan. So na ito buyan? Kini mao Ginoo na nagpalaya kisig mag-umat, manunubos o manalaban na higugma ka nato. Sanduro ka nato. O na atong buyan ang mao gugma sa Ginoo. Atong isangyaw nato sa uban. O na mamukunik ni sa ikaduha. Basic Ecclesial Community Sunday. Minungdog ko sa oras June 14, 2019. Pag-ibaw na po na mga kauban is Parersok sa uban. Pares buko, ingunin sila. Doon, kaya sa'yo sa BEC na. Yoy, masunod sa BEC na. Ano? Salamat pag ako terus buko, huwag hindi ko na paner, magiging sa BEC. Kaya BEC kayo. So, nigawas kini nga modelo sa Second Vatican Council. Mga 1965. Mabalik na sa nagtabo sa itong simang Katoliko, no? So, Kristiyano. Mga 4th century, panahon ni Emperor Constantine, dahil mo siya ang state religion. Ibiskup doon, may nagkukod. Ako sa tutuiga, kinig tao, madugay, mag-indigan kayo, bisiak ang pagsiak. East ug West, orang nataray, Eastern Greek Orthodox. Kabatay mo yung misa ko sa Roma, na yung mga nagko kay ikaw, no? Kita diri Western na Roman Catholic mga Roma ato ang ila dito sa Constantinople sa Greece. O ay na sa tawa, pero kabila ko nila bahala mo rin ay. Ngaon mo ginyo niya, ngaon sa bidiri. Basta mo rin mo, iluhan mo mo. Kristo rin hilo sa bugo. Hilo din. Pagkabot pa rin. Nagkagrin si Binti mo tayo, sakto ko, i-google lang mo niya. May protesta si Father Martin Luther. Suko siya. Eh, ano hindi mo nag-ibaligyan na ng Indonesia? Ano na kung may passport, katagwa 99, hindi mo bang may patatakalan ni Ate Nita? Patatag na passport. Suko siya. Kaya kung maamot ka sa kalimo, purgatorio. 3,000 tumatong sa purgatorio o langit. 5,000 ay lang sa pila lang sana. Pulo ko kayong langit. Moto lang ko siya, Protestant. Ito ginawag ko, Protestant Reformation. Pero sa uman, itawag ko Protestant Rebellion. Kaya murag nasuko, may mo taling obispo, murag nasuko, may mo matagal. Matagal na. Siya. Pwede sa sinsin. Nagkapo kayo mga Katoliko, obispo. Nihimo sa Council of Trent. Musik ini kan outside of the Catholic Church, there is no celebration. Balik galing ka, gunagin ka, hindi ka malubog sa kurason. Bakas municipal, napuno naman. Tapos mahalon, memorial, may bago, langaw, libreng langaw, di ba? Nagkakuha na mo? Ay, dato na yun, Dato ko yung natigong ko, yung nagigan. Kasi semua na ito mo. Strict law kasi na nagsoon. Yan ang uniform yun.
Uniform, birthday man mo, okay ra na buwag. Kamu kay dilawan mo, okay ra na hilo. No? So, grabe kayo. Nakita sa simbahan na lugar ko stricto kayo na rin Kristanan. Uniform na po, Latin. Ang abuso kay, di man masakta na, pare na rin, kaya sila rin magtubag-tubag ni Cornex. Next, tubag-tubag niya, siguro ko, init naman rin. Nag-rosaryo naman niya. Nag-rosaryo naman sabi. So, ayun, magkainin. Tupag siya na tingnan council, nausap. Di-translate na sa direct kay participation. Mas maayo masaktan. Ang misa na niya rin, tuwanas kaya. Hindi naman na yung kagakayang. Ang pare na iatoon dito. Mga yung tabo, anilangan ng konservatibo eh. Ito ganami sa lanaw. O na, luhod naman kami yun. Ang itaktakay, ada Kristanan. Lugin, kita mo ka na nabela schedule. Di mo na, wala. Ay, nalain ng konservatibo. Balik kita ako. May kunaris ka mo, may lista sa utang, sa diskuhan. Palinta sa akin, wala, kita mo. Umigawas kinike, hindi ko manda, wala ka maghihanay. Walang balik ka sa modelo sa unang mga Kristyano. Gagmay, Kristohano, Katilimban, Basic, Ecclesial Community. Usay mo ito? Ang sumata na magilhanay, magsaligay, magdidibakay, magdinabakay. Wala na, bigawas ang pulong at reka, makalipang. Kaya mo wala? Makalipang? Kaya lugay, makalipong. Malipong na lugay. Ay kukorta ka. Maayong balita. Sugdan ang panagtapok sa pagbasa sa Ebanghelyo. Kaon ako ka. Sinatian, sharing, chismis, maritis, marisul. Liho, Tuhan. Sabot-sabot na yan. Pag Pangulit na mo sa pangamoyo. Muna diya sa ato kamong weekly meeting, sugda na mo basa sa Ebanghelyo sa sunod Domingo. May puli-puli kayo basa o muli sa sharing. Kung na, business meeting. Kung ang punto ito, sila, kay gaman may kinagaman na silingan. Mga idea o pito na silinganan. Pero, isa doon ang silingan na may kasabot. No? Mga na, importante na gitawag na karoon mo, new way of being church, kung sa pagkakaghan, hindi na kita maghilanay. Mananggot to sa tao. Hindi maghilanay, hindi magsaligay. Hindi mo tabang. Nawaw to. Saling naman ako. May 6 years sa midray. So sinipuli rin sa bago. Pagmamukay na. Hindi pagkain mo tabang. May kayo na ihanas kumikta. Ang donation. After 3 years, hindi ka napuno. Father, ano mo pa rin pagkawin? Ikabi, pinaka-best. Uy, kada pari yung nalisote. Ay, kapot nagliho lang. Sip-sip lang na ko. Laki lang ang pag-ispinida. Dapat ako sa mga pari. Gamisi ka na. Gumawa ka ng pinabok. No? So, mga na pagsaligay, pagtinabagay. Manindot kayo. May community sa mga riders. May community sa mga off-roaders. May community sa mga BCBP. Eagles. Kamu, di ba? Ang ilugi po yan, BC, CFC. Nagtinabagay, nagilhanay, nagsaligay, nagtagayay. O kada birthday, di ba? Ito mo? Ang balik-balik. Kaya naman, barkada naman. Pero, utakan sa pulong sa Diyos, pili lang kayo naandan na pagkabarkada. Anong ka ng mga barkada? Bert, hindi ko talaga, Bert. Okay, Bert. Ako'y nasa ako. Ako'y balas ka. Ako'y balas ka na, Bert. Ako kung gawa ko na sa kusinan, ako'y balas ka. Luhang ko po, binalarusa. O, di ba? Ikaw kayo kinatampo sa kaulagi mo. Pero binagkat ikaw tingkagay. O, ito yung sususubukan.
Kaya aligri na mo yung kabitsaan, ibulik. Pero perting pangitaon. Mga ka na ang punto sa basic ecclesial community. Nama-nawa. Wala. Iyahay na. May lamos kalamitan. Panahon sa 30, di ka mungkipitan. Pero pagkaliusod na, bagi-kubi. Sumunod na ang atong pagnagpamikson, BEC Sunday, sa June 21, Jubilee ang BECs. Nagpadala ka nito mga representative sa syudad. Muna nga, dito ito natin mabuyan kay ang punto, okay, ang atong pag-concretize, dinigugma sa Diyos, dili ka lang. O kagatapusan, Father's Day. Father's Day. Amin din? Kami mga may anak. Amin o lang. Namarado na yung anak. O katulong mga may anak kayo, kami lapin. Saan mo ninyo? Father's Day, no? Nindot mo kayo. Ama, haligi ng tahanan. Ang ina. Ilaw. Ang yaya. Ang yaya. Ang upulis mama. Wala na. Atong iyan po. Ako sa kumain. Doon ako yung mga tungkol sa disiplina, doon ako yung kayo mayong disposasyon sa kontatay, pero kung mo palaman, ilang ka magalit-alik sa una-una, hindi mo tanawon, diyan pina sa kahantog, na doon na sa higit doon yung nabuhan ko sa limo. So sa kabataan usahay, hindi mo tanong na yan pati, kaya nagdumili siya sa pag-atas yung gusto, pero sa kaulayan, makita ni mo kakatol yan doon na rin hinungdan sa iyong pagkakaroon. So laki ko mas kumahin ka, kundi patos ko sa disiplina sa kunatay, bisa ganto ito, mahadlok ko otoridad, mahadlok ko isip, pero ang akong obedience. Kaya kung ano pa ganito, dugay na ko nagpiniyong. Nadagan sa kong yaya, yuyo, yiyi, yayi, yuyo. So inato pa nagsoon ni kanan, ato makita ang kanindot sa gugma sa Diyos. Binabunta manikama kita, na ato kining mapaambit, diyan sa ato kanimalay, sa atong trabahoan, sa atong parokya, o sa kinitagutang simbahan. Amen? Nagatuwa sa Diyos, namahan, makagaham sa tanan, magbubuhan sa langit o sa yuta, o kang Isu-Kristo yung anak kabugtong ginaw nato, ipanangtong sa lalang sa Espiritu Santo, yanak ni Maria nga Berhen, isakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubog, bikusan sa mga minatay, sa katulogadaw na panhaw, misa ka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Diyos namahan, makagaham sa tanan. Ika dito, bumalik siya kapagutong sa mga buhay sa mga minatay. Nagkatulong sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika, sa kagitan sa mga santos, kapasiluman sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, o sa kinabuhing dayon. Amen.